Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong aratelis po pag-usapan natin ngayon. Ito po no si Tariela Aba, hindi na po pala no, hindi ako updated sa mga sa mga tinatawag nating uh, anong tawag dyan, mga uh, bagong hindi na pala siya yung spokesperson. Parang isa na lang siya sa mga spokesperson si Balilo na pala hindi na pala si Jay Tariela, Tariela, ang spokesperson ng PCG. No? Okay. Ah, sarap. Ang sarap magkape. Binara po ng spokesperson ng uh, Philippine Coast Guard itong si Jay Tariela dahil iba na naman po yung sinasabi sa official na pahayag ng Philippine Coast Guard. Dapat kaya nga po may spokesperson, no? Dapat isa lang po yung nagsasalita. Bakit po kinokontra? Yun yung question ko rito. Bakit po kinokontra ni Jay Tariela na dating spokes ng PCG? Itong kasalukuyang spokes ng PCG. Diba? Bakit po kinakailangan mong kontrahin? Okay. Pag-uusapan din po natin, eto po yung pa-concert ng Malacanang, no? Uh, kung hindi nyo pa po alam, nagpa-concert po yung mga taga-Malacanang sa mga health workers. Pero instead po na matuwa yung mga health workers, eh. Ah, instead po na matuwa, eh, uh, lalo po silang uh, uminit, no? Uh, inalmahan po nila na hindi nila kinakailangan ng pa-concert. Ang kinakailangan nila ay pagtugon sa mga problema. Ganyan po yung pagtugon ng ating mga ng ating gobyerno eh, no? yung mga paliligayahin ka lang o kaya magbibigay lang ng ayuda, no? Eh hindi po hindi po 'yan ang nararapat, tunay na solusyon ang nararapat para sa mga health workers. Uh, pag-usapan din po natin. Binanatan po ni Panayba. Ah, <laughs> uh, good news naman po. Ito pong uh, nagkakaroon na po ng usapan ngayon, no? Nag-uusap na po yung uh, Pilipinas at China. hinggil po rito sa pagbabawas po ng uh, ng tinatawag natin tension, no? O yung uh, de-escalation na tinatawag. Good news po 'yan, no? Kasi yan naman talaga nararapat dyan, eh. mag-usap. So mukhang meron na pong pagsisimulang pag-usap. Kaya lang, uh, aminin natin at hindi, eh, yan din yung gino <laughs> yan yung ng mga pro pro uh, BBM na mga uh, vloggers eh. Paano kaya sila magre-react kung maririnig nila na nakikipag-usap na po yung gobyerno ng Pilipinas sa gobyerno ng China. Yan po mga pag uusapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan. Una sa balita, huli sa informasyon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na. Okay. Ang sarap. Simulan po natin tong talakayan dito po sa ah, maganda tong sinabi ni Jason sa. Ito po ang pahayag ni Jason sa. Ano ba nagawa niyan maliban sa ayuda? <laughs> si Pangulong Marcos daw po. Ito po yung pulso ng taong bayan tungkol po sa mga nagawa ni Pangulong Marcos. Ano ba nagawa niyan maliban sa ayuda? Puro ayuda. Parang pinagtatakpan yung kakulangan niyang ng paggawa sa pamamagitan ng pagbibigay ng kakarampot. Hindi ka na nga makapagserbisyo na maayos, lalansihin mo pa ang taong bayan. Tapos ang nakikita ng tao, biyahe ka ng biyahe, gastos ka ng gastos. Yan po ang magandang pahayag ni Jason sa tungkol po rito kay Pangulong Marcos. Tama. Correct, di ba? Eh, alam niyo po. Pero malupit yung sinabi ni Jason sa na yung ayuda ay panlilinsi, panlalansi no sa taong bayan. Kasi hindi naman po tunay na serbisyo yung ayuda eh. No? Ang ayuda, band aid solution po 'yan. Lalo na yung concert, 'di ba? <laughs> yung pong concert at ayuda na 'yan. In the long run, wala po yan. Eh. Ubus po ang pera ng taong bayan yan. Bigay ka lang ng bigay. Wala namang pong 'di ba? Hindi po siya artificial lang po dapat. Lalo na po yung pa-concert. Kasi nagiging regular na yung concert. Eh. Nagiging regular na yung concert sa Malacañang. Kitang-kita naman natin kung sino yung nasisihan. No? Dahil wala na pong umiimbita. Inamin naman yan ni Pangulong Marcos eh. Mahilig sila manood ng concert. Di ba? Ano yung tawag nila dun sa bakit uh, hindi niya napigilan no yung panonood ng concert ng mga international uh, eh unmissable yun ang sinabi niya eh, no unmissable ba tama no unmissable o hindi dapat palampasin eh wala nang pinalampas eh basta kasiyahan itong gobyerno natin walang <laughs> Hindi, wala nga. konti lang nga yung uh, imbitado dyan sa concert niya. Hindi pwedeng pantapat eh. Sa bagay, baka yun yung purpose nila. Hindi lang naman sa Malacanang nagko-concert, di ba? May mga pasalamat concert din silang sinasabi. eto po ang sinabi ng grupo ng mga health workers. So, sa kanila po yung concert. Ha? Ano po sabi nila? grupo ng health workers sa Malacanang solusyon kaysa concert. Alliance of Health Workers sa, sa concert na inihanda ng pamalan para sa kanila. Ang tinutukoy ng grupo ay konserto sa palasyo para sa mga ating mga health workers. Um, yan pala meaning ng uh, KSP, no? Konserto sa palasyo. KSP po talaga. Alam po ninyo, matapata na tayo. Etong etong mga konsyerto, kaya yung ayuda na yan. Sa tingin nyo, para saan yan? Di ba? Para maipakita po nila na ah, uh, concern yung gobyerno sa mamamayan. No? Yung gusto nila maging masaya yung mga tao sa mamamayan, ah, uh, sa pamahalaan. Daming ginagastos, no? Bilyon-bilyon. Para lang sa pagpo-project. etong gobyerno natin, for two years, mas ano po sila eh, mas concern sila sa projection kaysa sa mga to totoong pagtugon ng problema. Panay projection lang po, panay projection. No? Projection lang na marami silang ginagawa. Labas na labas. Balik na tayo sa ganun din, eh, no? Alam niyo si Tatay Digong, in fairness, nilabas niya lang po yung sangkatutak na nagawa niya. Noong ano, noong uh, patapos na po yung kanlang, kanyang administrasyon, yung Duterte legacy. Eto, hukay pa lang. Pinagmamalaki na. Dito, magtatayo. Ha? Panay hukay lang. Eh. Magtatayo ng uh, hospital, magtatayo ng ng klinik, uh, clinic, magtatayo pa magtatayo lang. Groundbreaking, ihahanap pa lang kung sinong kaninong gagastos. Panay, ano po, ano? wala talaga ka makita pati pagtugon sa problema. Alam niyo po, mahirap talaga sa, sa bibig na yung ano eh. Sa bibig na huhuli yung mga bugok na politiko. <laughs> Bakit po? Eh, ni-interview si Ray Saunteveros eh. Tinatanong siya, tatakbo ka ba sa 2028? Wala pa sa isip ko yan. Pero, <clears throat> kinakailangan konkret ano yung, yung mismong sinabi ni ni ano ni Rizon para talagang Magandang pakinggan. Wala pa raw sa isip niya kung siya itatakbong presidente sa 2028. No? Pero, lahat daw ng ginagawa niya ngayon. Ito, ito, ito. Sana ito yun. Sa interview niya kay Karen Davila. Ayan, eh, no? Senator Riza Hontebero says she is not yet considering to run for president in the 2028 election. But assured that she is working on forming a credible opposition slate. She adds that the opposition coalition is announcing its 2025 senatorial state before 2024 ends. Sa isa pa niyang sinabi, pero gumagawa siya ng paraan, no? Si Risa Ontiveros, gumagawa siya ng paraan para uh, mapaghandaan yung, yung 2025 at 2020. Siya mismo ang gumagawa ng paraan para mapaghandaan yung 2025 at 2020. Kaya pala, no? Kasi panayang paninira niya po kay Alice Go, wasak, warak na warak na si Alice Go. Tapos inugnay niya ngayon, Duterte-Duterte na naman, no? Kung papansin niyo po yung, uh, yung mga pahayag ngayon ni Reza Ontiveros, una pa na yung uh, Alice Go, Alice Go, Alice Go. Nung na-establish na nila na masama yung Pogo at uh, may mga kasabwat yan na mga local officials katulad ni Alice Go, pilit na ngayong kinokonekta yung si Alice Go at saka kay, kay Duterte. Ngayon, pilit niya lang kinokonekta nung napasama na yung pogo, pilit na niyang kinokonekta na nagbukas ng pogo sa Pilipinas ay walang iba kundi si Pangulong Duterte. Ngayon, meron nag-comment eh, no? Sabi nung nag-comment dito sa X sa interview niya kay Karen Davila. Ayun naman pala, di ba? Ayun naman palat at masama pala ang pogo. Hindi ba kayo ay mga senador? No? Hindi ba kayo ay senador? Kayo ay gumagawa ng batas? Bakit hindi ninyo ipagbawal yung pogo sa Pilipinas? Oh, simple simple, di ba? Ayan na ito sabi oh. Ang dami mong propaganda virus, ipogo Pogo is so bad outlaw it. Gawa ka ng batas banning all pogos, legit or illegal kayo ang gumagawa ng batas tapos ibintang mo lahat kay Duterte. Bilib na sana ako sa iyo pero di mo naman kayang imbestigahan ng pogo sa Cavite. Ang dami pong binato sa kanya, no? Tama yan eh. Kasi ang bukang bibig niya, ito po ang bukang bibig niya ngayon. Former President Rodrigo Duterte opened the doors of for the Pogo industry in the Philippines. Yan. Uh, emphasizing that the rosy promises of Pogo pogos were broken and has spawned a host of evils against the society. Okay. So, napagtatagni-tagni natin ngayon. Una, walang intensyon si Risa Ontiveros tsaka itong gobyerno na to. Wala. Wala. Hindi niya to ginagawa para mapabango si Marcos. No? Si Risa Ontiveros. Hindi niya to ginagawa para mapabango si Marcos. At saka uh, malutas yung problema ng Pogo, hindi po. Ang ginagawa niya, siraan lang po si Pangulong Duterte. Para saan? Ayun nga po, kasi feeling niya siya yung leader ng oposisyon. Yung oposisyon na hindi kumukontra sa administrasyon. Siya lang ang tanging uh, oposisyon na hindi kumukontra at gumagawa na siya ng paraan para maghanda sa 2028 dahil mag magpipid daw siya kung hindi hindi niya sinasabing siya yung magiging presidente pero lahat tong ginagawa niya ay paghanda para sa 2028 so malinaw na na yung biggest no yung pinakamalaking balakid sa inyo pagdating sa 2028 ay hindi si Martin, hindi si Tulfo, kung hindi, mga Duterte. Kaya ngayon pa lang, sirain na yung mga Duterte. Kaya lang ginawa nyo na yan. No? <clears throat> ginawa nyo na yan eh. Sam, kay Marcos at kay Duterte, wala rin nangyari. <laughs> nanalo pa nga si Marcos, nanalo pa nga si Sarah eh overwhelming pa, majority vote pa. Tinambakan pa kayo. Uulit lang kayo. Kaya nga ang hamon namin dito, kung masama pala, matagal na natin itong hinahamon. Kung totoo yung gusto ninyong malutas yung pogo at totoo yung sinasabi ni ni Ontiveros. Kasi ang problema, tumitigil lang kayo kay Duterte. Tama yung hamon, no? Bakit hindi niyo imbestigahan lahat ng pogo, lalo na yung kabite? Alam niyo, ang dami na pong... Ano ba meron sa kabite? Hindi ko talaga alam. <laughs> Wala talaga ako alam eh. Bakit gustong-gustong imbestigahan yung kabiti? Ang point ko lang, kung masama talaga yung pogo, ipagbawal nyo. Bakit? Eh, senador kayo eh. <laughs> Maliban na lang kung ang purpose ninyo, kaya nyo tinatala kayong Pogo para siraan yung mga Duterte. Eh nagsalita na nga yung mga paok na yung pagkor. Kayo nga dapat lumulutas ng pagkor, hindi po pwedeng ibintang nyo lang sa iba. Sabi ng pagkor oh. Kaya daw nabigyan ng lisensya yung mga pogo dahil may mga ex-cabinet. Bakit nyo pinigyan ng lisensya? Kung ex-cabinet na pala. <laughs> hindi ba dapat hulihin nyo? Kasi malamang ang ibig nila sabihin, sinusuhulan, sinusuhulan sila. Bakit hindi nyo hulihin? Oo nga Osmond, eh. naroon na nga tayo. Ipagpalagay nyo na, na nangyari yan kay Tatay Digong. Anong gagawin natin? Isisisi lang kay Digong, wala kayong gagawin? <laughs> Hindi naman imbut. Talagang pinapasok ni Tatay Digong yan. Wala namang problema dun. Eh. Ngayon naging problema yung Pogo. Ngayon tayo nakakatuklas na merong mga criminal activity. Anong gagawin niyo? Alam mo, ikaw, Osmond, at yung amo mo, yung presidente ngayon. Yun yung hinahanap namin kasi nung presidente si Tatay Digong, malamang hindi nila nagagawa yan. Yung mga ginagawa nila ngayon. Huwag nyong isisi lagi kay Duterte. No? Una, legal kay Duterte yan. O ano ibig sabihin ng legal? na inspection nakikita nila kung may nilalabag. O ngayon, anong sabi ng PAOK? 300 illegal operators. Oh, ano ibig sabihin nun? Nahon ngayon na ang presidente, yung amo mo, may illegal na nag-ooperate. Pag illegal yan, ako, illegal nga, ayaw nga sumunod. Eh. Ibig sabihin, kung ayaw niyang sumunod, malamang panay illegal ang ginagawa niyan. Ano yun? Sasabihin niyo lang, eke eh, Duterte nagsimula yan. Alam niyo ba na yan ang pinakapalpak na katwiran? Siguro marunong ka mag -isip. Hindi na sapat yun. Ano yan? Hanggang 2024, problema, 2020 problema natin yan. Sasabihin niyo lang, wala kaming dapat gawin dyan. Yung gobyerno, walang dapat gawin. Kasi dahil kay Duterte yan, eh, sumusunod lang pala kayo kay, ano, kay Reza Ontiveros. Nagpapabango lang si Reza Ontiveros. <laughs> Droga. Prinoblema ni Duterte, hindi naman sa kanya nagsimula. NPA. Nilabanan ni Duterte, hindi naman sa kanya nagsimula. Kayo, Sasabihin nyo lang, kanino ba nagsimula yan? Eh puta kung ganyan ang problema natin, kanino nagsimula? Eh wag na natin lutasin yung kahirapan. Panahon pa ng Kastila, may mahirap, ng Pilipi mahirap na Pilipinas eh. Bakit pa natin lulutasin yung kahirapan? Kung ganyan ang katwiran nyo. Hindi po ubre ka ganyang katwiran. <laughs> kung sino presidente, lutasin. Alam nga namang sabihin nyo lang, eh si Duterte may kasalanan. O eh ngayon, kung si Duterte may kasalanan, wala na kayong gagawin. <laughs> Ipagpalagay natin na tama kayo na si Duterte may kasalanan. Ano gagawin nyo? Eh di pabalikin nyo si Duterte nang malutas niyan. yan. Ganun lang yun. Nako, ikaw naman Osmo, ang no? hina mo umintindi kahit ba binigyan sila ng mga lisensya, kahit na ano pa binigay, legal sila o hindi sila legal. Sino ba presidente ngayon? Gusto mo ba? Kaya ni Digong lutasin yan. Eh pag mo na presidente mo kung, kung ikaw ganyan ang utak nyo na hindi kayang lutasin, inaamin mo ba na hindi kayang lutasin, walang gagawin? Hindi naman kami nagsabi na panay iligal yung ginagawa niyan si Larissa Hontiveros. Anong gagawin natin? Magtititigan? Ah, ligtas na tayo. Kay Duterte ang pogo na yan. Kayo. Kayo pwedeng paniwalain. Utu-utu kayo eh. Humirit ka pa, Osmon. Ang simple lang na sinasabi, may presidente ba tayo o wala? Oh, kung may presidente tayo, sino dapat lumutas? Yung presidente noon? Pwede, kaya ni Digong yan. Kaya ni Digong yan. Ibalik nyo. Huwag <laughs> na si Digong yung anak na lang. <laughs> eh kung kayo umaamin kayo na walang ginagawa, walang kakayang gawin sa Pogo, ano magagawa natin? Kayo na nga mismo umaamin na, na wala kayong kakayahan. <laughs> 'Di ba? Ay nilalabo lang yung utak niyo Tawa-tawa lang yung mga ano niyo, yung mga vlogger niyo. Nata pinagtatawanan lang kayo. Alam niyo order sa kanila. O sige, hanapin yung hanapin niya, sisihin niyo kay Duterte yan. Total tanga naman yung mga followers natin. Maniniwala yan sa inyo na may kasalanan si Duterte. Eh, ka, pa, palagay na natin tama kayo. Oh, anong gagawin nyo? Wala lang? <laughs> kayo naman, no? <laughs> Kasi kung kay Duterte yan, kaya nyan, lutasin yan. Ngayon, hindi ba kaya? Okay, balik tayo rito sa West Philippines, Alam nyo, na, nakakatuwa. Nakakatuwa na nakakabwisit. Kasi ang dami muna nangyari. pinalala muna, di ba? Pinalala muna yung sitwasyon. Putya, meron pang... Uh, meron pang uh, nakita si Jaime Marcos. Si Jaime Mar Marcos Marcos puto ah. Baka sabihin niyo naman Duterte, Marcos puto ah. Nang dahil dito, illegal na po. Ah, hindi po ako naniniwala diyan. Legal po sila nung panahon ni Duterte. Hindi po mapayag eh. Pag Duterte pa ang maging presidente ng Pilipinas, benta na buong Pilipinas sa China. O, uh, eto, Osmond, good news para sa Tanungin uh, tanungin nga kita kasi binubula ka ng ano, ututo -utu ka kasi, Osmond. Eh. Eto, tanong ko sa'yo. Ano ba ang nasakop pinamigay ni Duterte sa China noong panahon niya? Dali, magsabi ka ng isang, isang atin dati na pinamigay ni Duterte. Wala. Uh, napagkakamali mo kasi si Pinoy at si Duterte. Si Pinoy po, yung may mga naipamigay. Hindi po naipamigay, naagawan pala. <laughs> Hindi naman pala pinamigay. Naagawan. Uh, diba? Huwag kayong ututo. Sinabihan lang kayo. Hindi ka naghanap. Wag nyo, wag kayo maniniwala sa mga vlogger nyo basta. Pag sinabing, pag sinabing, panahon ni Duterte, binenta ni Duterte, ano yung binenta? May mga tawag lahat yan. Ano yung binenta? Di dapat sinasabi yan ni yung Tiberos, ni Trillanes, ni Dilima. Oh, sino nagsasabi? Wala. Vlogger nyo lang, ni ang pangalan. Ano yung binenta ni Digong? oh, hindi kayo makapagsalita ngayon. No? Hinahamon ko kayo, ano yung binenta ni Digong sa China? O, oh, kasi kayo, man naniniwala kayo eh. <laughs> Binen, may binenta raw. o, <laughs> oh, ano ang binenta? O, oh, di ba? Pag hindi nyo yan kayang sagutin, <laughs> binobola lang ka. Balik kayo sa ano nyo. Dito kasi sa akin, mamaya makakapagtanong kayo. Balikan nyo yung vlogger nyo. Tanongin nyo. Ano ba yung binenta ni Digong sa China? Ano ba yung naangkin ni Digong? PCG <laughs> Opo. Legal po. Ay, hindi pala nyo alam eh. Legal po kay Digong yung mga pogo noon kayo naman, no? Oh. Hindi niyo pala alam. Kasi niloloko kayo ng mga vlogger niyo. eh. Dito po, walang lokohan sa akin. <laughs> Kailan po naging iligal yung mga pogo? O, oh, ayon po sa PAOK, Sisi. 300 ang illegal na nag-ooperate. 300 plus ang illegal na nag-ooperate. Kasi ay last nagsimula nung nakaraan taon. Kailan yung nakaraan taon? 2023. Ibig, sino pangulo nung 2023? Si Bongbong Marcos na. Ah, si Bongbong Marcos na. Naging illegal yung mga pogo. Oo. Eh, wala tayong magagawa. Pero kung si Duterte po yan, malulutas po yan ni Duterte. Baka nga pag narinig ni Duterte na, grabe pala ginagawa dyan sa Pogo na yan. Ipagbabawal ko na yan. <laughs> di ba? <laughs> Wala po akong pakailam sa Pogo eh. Ngayon, kung masama na, kung totoo, naniniwala yung gobyerno na to na masama yung Pogo, eh di ipagbawal. Ano ba naman sa aming mga Duterte yung ipagbawal yung Pogo na yan? Hindi po sa amin yan eh. Hindi naman amin yan eh. O, yun ang question ninyo. Lahat ng supporter, sinasabi, o oh, masama yung pogo. Lahat ng supporter ni BBM. Bakit hindi ipagbawal ni BBM? Opo, hindi na po ako bilip. Kasi po, hindi niya sinuportahan si Sara Duterte. <laughs> <laughs> o, oh, ano na mga kapatid? <coughs> Bakit ayaw iban? Dapat tinatanong niyan sa mga vloggers niyo. Huwag lang kayong basta naniniwala. Nagko-question kayo dapat. Di ba? Uh, okay? Okay. Balik na po tayo. <laughs> online sabong. <laughs> oh online sabong. Uh, ngayon, eto po ha, good news po to para sa inyo. Kasi yung mga uh, anti-China, marami anti-China dito. Eh. Good news po para sa inyo. Bakit pa dong? Bakit good news? Kasi nakikipag-usap na po tayo ngayon sa China. <laughs> eto po, Philippines-China. Ngayon po to, ha, July 2. July to ngayon, 'di ba? The Philippines and China affirmed their commitments to the de-escalate the tensions and the regions without prejudice to their prospective positions, the Department of Foreign Affairs. So ang nag-uusap po, ang representative po ng China, ay ang representative po ng Pilipinas ay taga DFA, tapos ang representative po ng China, taga kung ano yung katumbas nila. At least nag-uusap na ngayon. Ngayon, pag nakabuo po ng agreement, yung China. Kaya nga po, nag-uusap pa lang, may epekto na po sa West Philippine Sea. Ito po yung balita. Ngayong araw na to ng inquirer. Nagtataka. Kasi nakikita naman niya ng mga Philippine Coast Guard. Eh. Tsaka ng uh, Navy natin. May mga telescope naman sila. Telescope. <laughs> okay. Ah, hindi ko po ito balita, Osmond. Eto sinasabi ko sa iyo, inquirer to eh. <laughs> Ikaw naman Osmond, eto no? naman isa, Manila Times. Kung sinasabi mo na ako ang utak ng inquirer at ako utak ng Manila Times, kita mo harap-harapan, nambubola ka Osmond. Paano mo mapapaniwala yung mga kasama mong nanonood? Ako, kinukot ko inquirer, binasa ko kanina Manila Times. Ulitin ko lang, Osmonda, ha? Ulitin ko lang, ha? Ito. <laughs> galing to sa Manila Times. Hindi ko yata nasabi na galing. Kaya nalito. Malilituhin po kasi. Pasensya na po kayo sa mga BBM supporters. Malituhin po sila, eh. Kaya dapat to unti-unti. Dapat nga bagalan ko pa, eh. Osmond, para sa babagalan ko, ha? Baka kasi... Uh, mahina pang intindi mo. Eh. Sabi ni Osmond kasi, balita ng bayarang vlogger ni Dugunggong yan. O, ganyan. Mga tawag yan ng mga, ano, mga vlogger niya. Osmond, makinig ka. Dadahan-dahanin ko sa iyo. The Manila Times. Manila, Philippines. The Philippines and China affirm their commitment to de-escalate tensions in the region without prejudice to their respected position. Oh papaunawa ko sa iyo Osmond na mukhang may kahinaan ka sa pang-intindi. Ha? <laughs> galing to sa Manila Times, Osmond na. Hindi yan galing sa mga vlogger ni Dogonggong. <laughs> Ito ay ayon sa statement ng Department of Foreign Affairs. Sino po yung Department of Foreign Affairs? Sino po ang pinuno ng DFA? Kanino po ang department yan? Kay Digonggong ba yan? Sabi ni Osmond, hindi po. Hindi po yan kay Digonggong. Kay BBM po yan. Kay PBBM. Yung DFA under po yan ni PBBM. Makinig ka kasi, Osmond. Daldal ka ng daldal -dal eh. Kaya hindi ka nakakaintindi. Makinig ka kasi. In a statement, The DFA, Department of Foreign Affairs ng Pilipinas na pinamumunuan ng presidente ng Pilipinas said the Philippines and China convened the 9 meeting of their bilateral consultation mechanism on the South China Sea in Manila on July 2. Nag-meeting ngayon, July 2. Ang DFA at ang counterpart niya na Chinese ngayon lang to, Osmond. Ito ay binalita uli ng Manila Times. Osmond, makinig ka kasi. <laughs> Pasensya na po kay sana sa, sa YouTube. Cuba. Ah. Ah, kasi hindi ako kilala ni Osmond. Eh. Ah, pinapaunawa ko sa kanya yung panlilin lang sa kanila. Latest to. <laughs> so, ano po to, no? Uh, magandang balita po to sa Pilipinas at sa China. Kasi uh, nakikipag-usap na po yung DFA, no? Dito po ginanap. May pangalan pa lang usapan na to. Tignan nyo, ha? Meeting Bilateral Consultation Mechanism on the South China Sea, BCM. Batong, teka lang, dahan-dahan ka lang. Baka atakihin yung mga vlogger na tama ba yung sinasabi mo ba doon? Hindi pa alam ng vlogger ni Osmond eh. eh. kasi nga ngayon lang po to. July to po to. Ngayong araw lang na to. Okay, ano po ibig sabihin? Nag-uusap na po yung China. Pwede pa lang mag-usap ang China at Pilipinas? Opo. Kasi po, hindi sa ano, sa, nasa TikTok siya. Pwede po mag-usap kasi po magkaibigan naman yung China at Pilipinas. Eh kayo lang naman yung nagsasabing kaaway natin yung China. Ha? Ah, ang official po na relasyon natin sa China ay kaibigan. Friends to all enemies to nan tayo. Ah, naintindihan naiintindihan mo na Osmonda? Ha? Ah, ako masaya ako personally kahit na mapapahiya yung mga vloggers ng BBM. Bakit sila mapapahiya? Galit na galit sila kay Digong nung nakikipag-usap sa China. Di ba nakakahiya na yung presidente nyo nakikipag-usap rin sa China? Hindi ko kayo kukondinahin kasi yun naman talaga ang tama. Bakit ka makikipag-away sa kapitbahay mo kung pwede mo namang kausapin? Kaya lang, minasama ninyo yung pakikipag-usap ni Tatay Digong sa China kasi ang purpose nyo, pasamain si Tatay Digong. Hindi naman dahil masama ang makipag-usap sa kapitbahay. Ano bang gusto nyo? Makipagtagaan tayo? Eh, tagaan pa lang. Ayaw na natin makipagtagaan. Pukpukan pa lang na martilyo. Ayaw na na. Ah, hindi. Ano pa lang, no? Ang daladala nila, bolo pa lang. Gulok. etak. Itak. Itakan pa lang ayaw ayaw na eh. Ayaw na nating makipag-itakan, ayaw nating makipagpalakulan. Uh, o, oh, ba? Diba? Kaya nararapat po 'yan. Ang problema, hindi niyo na makokondena si Tatay Digo. Sumusunod na rin pala kayo sa yapak. Kaya nga po alam niyo, naiporma na ni, ni Tatay Digo ang lahat. Eh. Susundan na lang build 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 tinutuloy nyo. maganda ngayon mabubuksan na yung ano yung yung LRT papunta ng Cavite kaya tama yung sinabi ni Pangulong Marcos nung eleksyon itutuloy namin kung hindi ka lang lumihis Pangulong Marcos no kung hindi ka lang lumihis sa mga sinabi mo noon Maunlad na sana Pilipinas ngayon. E binugaw mo pa palabas yung mga foreign investors eh. Bago mo sundin yung pala makikipag-agreement ka rin naman pala sa China. Pinasama mo pa yung mga agreement ni Digong sa China. Eh alam mo, Osmond. eto na huling payo ko sa iyo. Pag konti lang laman sa pagitan ng mga utak mo at hindi ka gano'ng makaunawa, tango-tango ka lang. <laughs> tango-tango ka lang kasi baka mapagkama lang ka, malalim to si Osmond. Di ba? Pagka konti lang ang daladala mong laman sa pagitan ng mga utak mo, huwag ka na masyado magsasalita. E panay dutay lang naman kaya mo sabihin Paano maraming makapiling dotae? Ano ano alam mo Osmond, kung ano na -ano pinagsabi mo, tango-tango ka lang. Huwag ka magmagaling sino ka. Opo, sino tama ka, nahulaan mo ako. Sino ako? <laughs> Walang katotohanan. <laughs> May bandila ako ng Pilipinas. Sino ka ba? Ako po si Badung. Badong Aratelis po. <laughs> Pagpasok ang tao, huwag ka magmagaling. Sino ka ba? Si Badong po ako. Isang maliksing tao. <laughs> Kamukha -kamu mo si Bibi Baklanghari. Eh, wala namang katoturan pala, alam mo. Kala ko pa naman magaling din. Pwede ba makinig na lang kayo? Marami po nakikinig. Oh. Mahiya po kayo. Kapapasok nyo pa lang. Wala namang pala kayo sasabihin kamukha ko lang daw si baklang hari okay na yan huwag ka na magmagaling ikaw ang nagmamagali wala na paano ba yung binablock yung di si Osmond okay yan maano natin etong tokmul na to ang kena kailangan kong i-block pa, paano ba nagbablock dito sa tiktok hmm. block ka ng tokmul ka <laughs> buti pa si Osmond merong katwiran eh. puta ito, kamukha mo si hari bakla Okay. <laughs> Labanan sa 2028, Aguila versus Buhaya. Alam nyo, etong ano, yung mga dilawan, no? talagang ano sila, no? Talagang, o oh, nga pala, maganda yung punto nito ni Tessary noon. Ay ah, hindi, si... Sino ba 'yung nagsabing ayan sa horrified no si Tess no. Na horrified pa 'yung presidente niyo 'yung pala. <laughs> yung pala naman, makikipag-usap din. E di sana, nung simula pa lang, nakipag-usap na kayo, Mr. President, sana hindi natin naitaboy yung mga foreign investors. Sana yung mga foreign investors natin tuloy-tuloy. Doon din naman pala yung punto. May nalalaman pa kayong horrified. I was horrified if uh, gentleman's agreement is true, I was horrified. Puta, oh, may nalalaman pang horrified. Yung pala makikipag-usap din tayo. <coughs> sa dinami-dami no? na sa Pilipinas, bumagsak pa piso, bagsak pa tayo, uh, yung investment natin, bumagsak pa. Tapos sa bandang huli, makikipag-usap din naman pala tayo. Nung na-realize natin na nakatutok na yung mga misay. <laughs> Ayun kay kaya uh, Senator Amy, nakatutok na yung mga misay sa atin. Supersonic, mag ultra magnetic top. Ah, uh, mga missiles eh Tsaka tayo magbabawi. nakaka ano po eh, nakakasama ng loob dito. Teka lang ha, baka may nakalimutan pa tayong talakayin. Sayang eh. Tignan niyo po, ito po, epekto. Ang napunan ng ating uh, mga Coast Guard at Navy. There is Ah, kita nyo naman, there is pa lang. Philippine Inquirer po ito, ah. Philippine Daily Inquirer. Baka magtanong na naman, baka magsabi na naman, o oh, kita nyo, nakikinig si Osmond, do. Sinabihan ko si Osmond, para hindi mahalata na konti lang man ang utak, tango-tango na lang, kita mo, oh, hindi na gaano si Osmond, di ba? Kanyan lang yun. <laughs> tango-tango lang, Osmond. <laughs> okay. <laughs> Punta tayo rito. <laughs> ano epekto nung nakikipag-usap na tayo agad? Ito po sabi, there is a substantial decrease of Chinese vessels and warship in the West Philippine Sea amid ongoing talks between Manila and Beijing weeks after the latest violent confrontation in Ayungin, Shoal. Tignan nyo. Binawasan na po ng Chinese ang kanilang uh, warship at mga Chinese vessels dyan sa South China Sea. Bakit po? Para ma de talaga yung tension. Total, nakikipag-usap na yung Pilipinas. Eh. Matagal na po nire-request ng China. mag na lang tayo. Kaysa, eh nung na-realize ng Pilipinas na ayaw din ng US. <laughs> Nagsabi na nga yung Amerikano, hindi namin kayo kaano-ano ginagamit lang namin kayo. Ah, sino na nga yun? Si Scott Rater ba yun? O, nagsalita na nga. Para matauhan tayo na tayo ay ginagamit lang ng Amerika parang pon lang tayo sa China. E na-realize ng Amerika. Alam nyo po yung mga Amerikano ngayon, kabadong-kabado. Marami pong nagdideklara na Amerikano nakikiusap kay Putin. Sabi nila kay Putin, gobyerno lang namin yung nagpadala ng missile, hindi kaming mga tao. Sana i-consider nyo kaming mga Amerikano. Grabe. No? <laughs> Grabe po yung ano, yung uh, <laughs> mababa <na> ka tama. <laughs> Iniisip ko pa kanina. ano bumahan tama? Yung pala bumaba yung tama. <laughs> <laughs> hindi. Pwede rin naman na yung matagal ko nang sinasabi, pwede rin naman na galing talaga rin sa Amerika yan. Kasi yung sa Singapore, inuutusan talaga tayo eh. Sa Singapore, inuutusan tayo na makipag Ta ganito yung ng ano ron eh. Di ba, kanya-kanyang harap yun. Nagharap tayo doon, sabi ni, sabi ni ano, ni Pangulong Marcos, eh, ganto ganto eh, Tuwan-tuwa mga, ano, mga galing ng speech, ang galing. Tapos, oh, sinusportahan namin yung Pilipinas. Sabi ng Amerikano. Ah, kaya lang, ang nakikita pa rin namin solusyon dito ay diplomacy dialogue. Sabi ng Ameri Amerikano. O, oh, ibig sabihin, miski yung Amerikano, ayaw tayong, ayaw na nila makipag, ayaw na nila magkaroon ng panibagong digmaan. Bakit po? Subong-subo na po sila oh. sa UK, Ukraine at saka sa Israel. Masyado na pong hindi po nila ang lalakas po ng kalaban nila. Eh. Ang kalaban nila sa Ukraine, Russia. Eh, eh yung Iran po, tiyan, dami pa lang ano ng Iran. Kala ko Iran lang na yung Iran eh. Kanila rin pala yung mga yung mga Hezbollah, yung mga nariyan sa Israel, yung kalaban ng Israel, pati yung mga Hutsi, yung mga Hutsi, uh, pro-Iranian din pala yung mga Hutsi na yun, Yung mahilig magpasabog ng ano, Houthis pala, Houthis, Houthis ba? Mahilig magpasabog ng mga barko? Mga Huti? Oh. Eh, paano mo lalabanan yun? iba-ibang bansa yun. Iba pa yung Iran talaga. iba pa Iba pa yung Iran. Na talagang yung Iran eh. Kaya ang, ang laki po, ang lawak po nung kalaban nila eh. Eh China, hindi sila sasantuhin ng China. Nagsabi na US, hindi kami mananalo. Kasi yung sa Pacific, hindi naman hindi Pati Hezbollah pa, Kutis, ang dami po. Eh Russia po, tiyan, lupit na nga noon eh. Tapos Iran pa, China pa, alam nyo ba? Yan po ang karibahan ng U.S. Hindi po sila magano, hindi po sila magsisimula.